Isang kaaya-aya at pinagpalang araw po sa lahat ng manonood. Mabuhay! Ang Pagtatapos 2021 ay nakatuon sa temang Kalidad ng Edukasyon Lalong Patatagin sa Gitna ng Pandemya upang bigyang diin na sa kabila ng mga pagsubok ang mga karapatan ng mga mag-aaral sa kalakip at dekalidad ng edukasyon at sa kaligtasan mula sa mga panganib sa kalusugan na dulot ng COVID-19 ay dapat nabigyang prioridad. Sa araw pong ito ay ating masasaksihan ang ika-apat na taong palatuntunan ng pagtatapos ng Orani National High School Senior High School Department. Ngayong araw ay pagdiriwang natin ang huling pahina ng kasaysayang isinulat ng Batch 2020-2021 sa kanilang 6 na taong pananatili sa mapagkalingang paaralan. Ang lahat ng ito ay magsisilbing bahagi na lamang ng nakaraan, kaya nasa atin ang lahat ng dahilan upang ito ay maging katangi-tangi. Sa formal na pagsisimula ng ating programa, ang lahat ay inaanyayahan upang magbigay pugay sa pag-awit ng ating lupang hinirang at ito ay susundan ng paghingi natin ng gabay sa ating dakilang lumikha upang patnubayan tayo ng banal na espiritu sa pamamagitan ng isang video presentation. Kayang magiliw, kaya sa sinangalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong pagkaw, ay hinatang tudlang awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtinig, pakituwin at araw niya kailan pa may di magtitigil. Luwan ang araw ng walhaging pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Panalangin para sa magsisipagtapos. Alleluia, o aming Diyos na dakila, tapat at makapangyarihan, pinupuri at sinasamba ka po ng aming puso at kaluluwa sa iyong kabutihan sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hindi po lingid sa inyong paningin at pandinig ang lahat ng mali naming nagawa sa harap o patalikod man sa aming mga kapwa. Dala ng bugso ng damdamin, kapaguran ng isipan at katawan. Humihingi po kami ng paglilinis at pagtutuwid sa lahat po ng kamalian na aming nagawa o nasabi. Aming Diyos Ama, patuloy mong ilagay sa aming puso at kaisipan ang pagpapatawad at buklurin mo po kami ng iyong pag-ibig at magawa po naming lagi ang iyong kalooban na kami magmahalan, magtulungan at magkaisa para sa kabutihan ng lahat. Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa iyong awa sa amin mula noong unang araw at hanggang sa pagsasara ng panuruang 2020-2021. Maraming salamat po o Diyos sa aming punong guro, pangalawang punong guro, mga kaguruan, non-teaching staff, guwardiya, mga magulang at tagapatnubay ng mga magsisipagtapos na nakiisa at naglaan ng panahon upang maitawid po ng matiwasay ang modular distance learning na ito sa aming mga mag-aaral. Maraming salamat po sa mga pahiram na lakas ng isip at pangangatawan. Maraming salamat po sa pagkakaloob ng matalinong pagdedesisyon araw-araw upang magampanan po ng lahat ang
bawat nakaatang na responsibilidad. Ang modular distance learning na ito ay hindi naging madali, ngunit naging posible sa biyaya mo at sa tulong ng pag-ibig at pagtitiyaga na ikinintal mo po sa puso ng lahat ng magulang at mag-aaral. Aming pong pinagkakatiwala sa iyo, Diyos, ang buhay ng mga kabataang magsisipagtapos. Dalangin po namin na silang lahat ay magkamit ng maayos, makabuluhan at matagumpay na buhay. Gamitin mo po ang kanilang buhay na maging daluyan ng pagpapala sa lahat ng kanilang makakasalamuha saan man sila dumako. Ilagay sa puso nila ang banal na pagkatakot sa iyo, O Diyos, sa mga panahong daanan man nila ang buhay na puno ng pagsubok. Iyo pong ipabaon sa kanilang paglalakbay sa buhay na ito ang bunga ng iyong banal na espiritu, ang pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Ito po ang aming panalangin na may taos-pusong pasasalamat sa iyo, aming Panginoong Hesus, na nagligtas ng aming buhay sa tiyak na kapahamakan. Amen. Mapalad tayo sa araw na ito sapagkat tulad ng isang tunay na ina sa kanyang mga anak, dama natin ang pagkalinga niya sa ating mahal na paaralan. Upang magbigay ng kaniyang mensahe ng pagbati, ating sandalan sa lahat ng pangangailangan ang ating walang kapagurang punong guro, Ginang Arlene M. Matilde. Health in the Lord. My warmest congratulations to the graduates and completers of this school year 2020-2021. It has been more than a year since the pandemic broke out. We were at a loss. We were caught off guard. But that was all in the past. It did not take us too long to stand back up. As our own DepEd Secretary said, education must continue. And it did. At Orani National High School, learning did not stop. And it was only made possible because of our collective efforts. We have proven that there is no storm that we cannot weather together. The students' enthusiasm to learn, the parents' supportive responses, the teachers' determination and industry, and all other stakeholders' active assistance helped make learning continuity feasible. Indeed, they are invaluable. Thank you very much. The famous leadership guru, Robin Sharma, said, "The place where your greatest discomfort lies is also the spot where your largest opportunity lives." Indeed, our current challenges in education brought us a plethora of opportunities to grow and foster innovation. We have made learning relevant and accessible amid difficult circumstances. Our ingenuity prevailed over confusions and doubts as we traversed the uncharted territories of distance and alternative learning. These experiences allowed us to grow and adapt to the signs of the times. Today, we harvest the fruits of our fortitude to keep going. We made it. Our optimism and right attitude have brought us to this momentous celebration of completing another academic milestone. To our graduates and completers, do not forget the learnings you have gained this year. With the help of God Almighty and the work we have put forward together, we have succeeded. We have survived and were never defeated. We have silenced the voices who contradicted us and said we couldn't. It is part of history and a story you will tell future generations. It is a message of hope and perseverance,
reminding everyone that the sun still shines behind every cloud. As we culminate this year filled with gratitude, we anticipate a new one with eagerness. Although we can never predict what the future holds, rest assured that we will do everything to the best of our ability to continue to serve quality education in Orani and Bataan. Our graduates will remain relevant, better prepared, and competent in their chosen field of scholarship and profession. Again, Batch 2021, congratulations and God bless us all. Maraming salamat po, Madam Matilde. Ang araw na ito ay araw ng pagbati, sapagkat sa araw na ito ay kinikilala ang hudyat ng pagtatapos sa mga taon na ginugol ng ating mga mag-aaral sa mataas na paaralan. Upang bigyan tayo ng kanyang mensahe ng pagbati, ang ating masipag na tagapagmasid pampurok, Ginang Arlene S. Carlos. Magandang buhay po sa inyong lahat, sa ating mga magulang, sa ating mga mag-aaral na masasabi kong isa na rin kayo sa bagong bayani ng ating panahon. Sa ating mga kaguruan, sa ating mga school heads, binabati ko kayo dahil ang bawat isa ay may malaking bahagi kung bakit tayo may pagdiriwang na ganito ngayon. Sama-sama nating naitawid ang mapanganib na taong panuroang 2020-2021 na dala ng pandemya. Napakasarap isipin na sa kabila ng mga hamon at pagsubok na ating pinagdaanan sa pagtahak sa panibagong yugto ng buhay ng ating mga anak, eto tayo ngayon. Sama-sama tayong lumalasap ng kanilang tagumpay na tangi nating minimithi para sa kanila. Nagkaroon ng kabuluhan ang lahat ng ating pagsisikap at paghihirap. Salamat una sa ating Panginoon dahil ginawa niyang posible ang lahat ng bagay. Gayon din sa ating pamahalaan, sa ating minamahal na Governor Abet Garcia at sa ating minamahal na Mayor Bonjong Pascual, gayon din sa kagawaran ng edukasyon, sapagkat nagtiwala sila at hindi tumigil para mabigyan tayo o magkaroon tayo ng mga agarang kagamitang ginamit sa panahong ito na hindi natin inaasahan. Hindi tayo nabigo sa ating hangarin o mga ginawa upang magkaroon ng magandang kabuluhan. Ang bagong pagkatuto ng ating mga mag-aaral sa pamamagitan ng modular learning. Minsan pa, napatunayan natin na sa pagkakaisa, ang lahat ng imposibleng bagay ay nagiging posible. Sa ating mga kaguruan, sa lahat ng namumuno sa Orani District, sa mga non-teaching personnel, maraming salamat sa inyo. Salamat sa araw-araw na pagsuong sa mapanganib na mga sandali upang maihatid lamang ang kaalaman at karunungan para sa ating mga mag-aaral. You've worked and you've shared beyond what is expected of you. Thank you so much. Sa ating mga magulang at mga mag-aaral, kaisa nyo kami sa kaligayahang nadarama ninyo sa mga sandaling ito. Salamat sa pagbibigay halaga sa edukasyon. Nakaisang hakbang na kayo tungo sa tagumpay. Marami pa kayong hakbang na gagawin. Panibagong hakbang na naman sa mga darating na araw para makamit ninyo ang talagang tagumpay na minimithi ng bawat isa. Na kung saan tagumpay rin na minimithi namin para sa inyo. Hindi kami magsasawa sa paggabay at pagbibigay ng kaalaman sa inyo, mga minamahal naming mag-aaral, hanggang sa makamit ninyo ang kinakailangan ninyong tagumpay, ang kinakailangan ninyong lakas, ang kinakailangan ninyong tapang para maging matibay at maging matatag ang inyong kinabukasan.
Sa mga minamahal kong mga magulang, mga mag-aaral, walang bibitiw, kapit lang. Para sa bata, para sa bayan. Congratulations sa ating lahat at pagpalain tayo ng ating Panginoon. Maraming salamat po. Pakinggan naman po natin sa pagkakataong ito ang ating mahusay na Assistant Schools Division Superintendent, Ginoong William Roderick R. Falyorin. Magandang araw sa inyong lahat. Binabati ko kayo ngayong araw na ito ng inyong pagtatapos. Ang atin din pagbati sa inyong mga magulang, sa inyong mga kapamilya, sa inyong mga kaibigan na naging dahilan upang malampasan ninyo ang lahat ng pagsubok ng taong panuruan na ito. Kayo yung pangalawang batch ng nagsipagtapos mula nung tayo ay nagkaroon ng COVID-19 pandemic. Pero kayo yung kauna-unahang batch na mula simula hanggang dulo ay nasa distance learning modality. Kung kaya't marapat na kayo tawagin na COVID-19 batch. Isa sa mga alinlangan na meron ang Department of Education nung panimula ng ating klase noong Oktubre ay kung ano ang kalidad ng edukasyon na maibibigay natin sa ating mga mag-aaral gamit ang distance learning modality. Dahil tayo ay nasanay sa sistemang face-to-face, ay naging mahirap sa atin na i-imagine kung paano ang mangyayari sa atin kung walang face-to-face learning. Now, alam naman natin na naging mahirap ito para sa inyo. Para sa iba sa inyo, kasamang nanibago ang inyong mga magulang. Madami ding pagkukulang sa mga kagamitan, kagaya ng mga internet connection na maayos, ng mga gadgets na pwede natin gamitin sana, at maging doon sa mga ginamit natin na printed modules ay nagkaroon din ng kakulangan lalo na sa simula. May mga pagkakataon na yung mga magulang natin ay nahirapan na turuan kayo sa inyong mga gawain dahil sila ay kulang din sa kaalaman kung paano kayo matuturuan. Meron din pagkakataon na kikita natin sa social media na merong mga kagaya ninyong kabataan na talagang nadidepress ng dahil sa mga nangyayari nitong panahon ng pandemic. Meron yung mga pakiramdam nila ay nakakulong na sila sa bahay. Meron yung mga nagsasawa na paulit-ulit na ginagawa lamang sa module. At meron din yung mga kagaya ninyo na namimiss yung mga kaklase, namimiss ang kanilang mga teacher, namimiss ang ugnayan sa ibang tao dahil mahabang panahon na tayo ay nasa loob ng tahanan lamang. Sa hanay naman ng ating mga guro, napakahirap na ituro sa kanila, lalo na halimbawa yung beginning reading, yung mathematics, samantalang nung panahong magkakasama tayo ay nahihirapan na sila. At ngayong panahon na ito ay hindi kayo kasama. So talagang doble yung hirap sa kanila. Sa inyong mga magulang, bukod doon sa hirap na turuan kayo sa inyong mga lesson, at kung hindi nyo maintindihan ng lesson, nandun din yung kakulangan ng kakayahan na kontakin yung mga teachers ninyo upang ipaalam sa kanila kung ano yung hirap na nararanasan ninyo. So talagang para sa ating lahat ay naging mahirap ito. Walang makakapagsabi na malalampasan natin ito nitong mga nakaraang panahon. At kung susukatin natin ang tagumpay ng inyong pag-aaral natin ngayon, kung sisikapin natin alamin ang level ng kalidad ng edukasyon, gaya nung mga naunang panahon, kung paano natin sinusukat ito ng mga unang panahon, halimbawa sa pamamagitan ng mga examination, malamang ay hindi tayo matuwa sa resulta. If we are to give achievement test right now to you, our learners, at sa inyong ibang mga kaklase, sa inyong mga kapatid, sa inyong ibang mga kaibigan, we will be sure that the level of proficiency that our learners have as regard our learning areas will not be ideal and will not be up to the standard that we are
expecting them. Pero siguro sa panahon ngayon ay dapat nating tanungin sa ating sarili, paano nga ba tamang sukatin ang edukasyon? Para sa akin, ito ay hindi doon sa ating galing, hindi sa galing ng ating mga learners na makasagot ng mga questions tungkol lamang sa math, tungkol lamang sa science, sa English, sa Filipino at sa araling panlipunan. Sa palagay ko, ang importante ngayong panahon ng pandemya, nakita natin ang talagang mga importanteng matutunan natin ay yung dating tinatawag na mga soft skills. Ano yung mga soft skills na ito? Usually kasama dito yung mga 21st century skills natin. Collaboration, critical thinking, problem solving na hindi natin masusukat gamit yung mga dati nating mga pamantayan. Kung iisipin natin, bakit nga ba tinawag na soft skills ito? Dahil nung unang panahon, we put premium so much on the academic subjects. Kung ano yung mga learnings natin mula dito sa ating mga learning areas. At ang naituro sa atin ng pandemya ay hindi ito ang tamang batayan. Kung kaya't kung susukatin natin ngayon ang ating kaalaman o kung ang ating kakayahan na matuto, ang ating kakayanan dito sa ang ating mga 21st century skills, ang ating mga tinatawag na soft skills, siguro ay masasabi natin na naging matagumpay tayo ngayong mga panahon na ito. Tama ang ating kalihim Secretary Lily Briones na naging matagumpay ang edukasyon ngayong panahon na ito. It is not the target of education during this time to be competitive in math, to be competitive in science, to be competitive in any other learning areas. I think the challenge at this time is to make sure that we have the soft skills, the lifelong learning skills necessary to overcome this pandemic and the pandemics that will come, the emergencies that will come in the future. Dahil nairaos natin ang isang taong panuruan, alam natin na yung mga learners natin ay nagkaroon ng kakayahan na lampasan ang mga pagsubok. Ngayon lamang natin ito nasubukan. At dahil ngayon lamang natin ito nasubukan, naging parang eksperimento ang lahat. Pero sa kabila niyan ay nalampasan nyo ito. So ibig sabihin po, mga anak, tayo ay nagtagumpay sa edukasyon. At ibig sabihin, ang pinakamalaking papuri ay sa inyo bilang mga mag-aaral dahil kayo ang kauna-unahan na nagdaan sa ganitong pagsubok at nalampasan nyo ito. Kaya our congratulations to you, our kudos to you. Alam namin na hindi lamang ito ang kaya nyong pagdaanan, kundi kung ano pa man yung mga magiging pagsubok na darating sa inyong buhay, na darating sa inyong pag-aaral ay magiging malalampasan ninyo ito. The quality of education might have suffered in some way, pero we believe that the quality of education is still okay. And the quality of education is improving even if we have the pandemic. This is thanks to you, this is thanks to your parents, and this is thanks to your teachers. Muli, maligayang pagtatapos sa inyong lahat at saludo kami sa inyo. Mabuhay ang kabataang Bataenyo, mabuhay ang kabataang Pilipino. Magandang araw muli sa inyong lahat. Pagbuno sa edukasyon ay tunay na nangangailangan ng talino, sipag at tiyaga. Ngayon naman po ay ating pakinggan ng ating Officer in Charge, Schools Division Superintendent, Ginoong Roland M. Fronda, EDD, SES 6, para sa kanyang mensahe ng pagbati. And just like that, another school year has passed. And you, dear graduates of 2021, have hurdled the biggest challenge that the world has ever encountered since World War II. Never in a million years have we imagined that we will have a complete turnaround in the way we do a lot of things, more so in the field of education. Ours is a line of service that relies heavily on human interaction. But
as the pandemic has required us, we had to resort to other ways to ensure that your education would continue no matter what. In a lot of ways, it has forced us to look for options, to consider other solutions. We offered a menu of options that the teachers can use. Most of the time, I can see comments on social media or even in news articles that talk about the stress that these modalities cause to your students and even to your parents or guardians. Some even pressure to government for education freeze. But then, that was before. We thought we could be over this pandemic in 2 months or even 6 months. However, reality is we are still where we are, and unless we achieve herd immunity, we continue to serve you, our dear students, in the best way that we can. Luckily, the technology now allows us to do these things. And when we say technology, it is not just what we can do over the internet or the gadgets that we use. It is a combination of how we can do things more efficiently in the given situation. And so we plod on, we strive harder, and we continuously improve. And we did this by ensuring that your teachers are regularly trained on what they need to know to address your learning needs. Because our inspiration is not just the demand of our careers, but more so, it is the future that we are helping create for you. We may not be able to teach you all that you need, but we are giving you the life skills that will help you deal with the challenges of the future. Batch 2021, you are a mark in the history of the world. You have surpassed a very challenging period in time. Hopefully, and it is also my ardent prayer, that you use this experience to strengthen yourselves more. Learn from it. Take it as a life lesson. And I am sure there is nothing that you could not face. And so graduates, parents, teachers and administrators and staff, congratulations! You all did well for 2021. We will continue to pray for you. God be with you always. Maraming salamat po sa inyong mensahe at pagbati para sa ating mga batang magsisipagtapos. Isang mensahe rin ang ating mapapakinggan mula naman sa ating Regional Director, Ginang May B. Eclar. The school year 2020-2021 will forever be etched in the minds and hearts of every Filipino learner as the time when education took a drastic change. The classroom suddenly was no longer the physical structure in the school, but the virtual platform on the internet or a learning space at home. Teaching did not include anymore the chalk and the blackboard, but distance learning activities like online classes, radio and TV-based instruction, and self-learning modules. And yes, the teacher was not only limited to sir and madam, but it also meant the learners' parents and guardians at home. COVID-19 has definitely changed the landscape of the teaching and learning process. Yet, with our collective resolve and resiliency, which is uniquely Filipino, we vowed not to let this pandemic stop us from making learning happen, from ensuring that our children get an education.
Through the DepEd Basic Education Learning Continuity Plan, we operationalized and concretized our vision and mission that our pursuit of quality education must continue despite the pandemic. My dear graduates, completers, and academic awardees of school year 2020-2021, you are the products of this unique period in our nation's education history when we were faced with a tremendous challenge in our learning delivery. Difficult as it may be, you still manage to survive and overcome the hurdles and obstacles owing to your adaptability and creativity. This alone makes you winners, game changers, and trailblazers. To our school leaders, teachers, parents, and other stakeholders who continue to brave the imminent danger posed by the COVID-19 virus to their health and their lives every day, just to make sure that our children do not stop from learning, you are the unsung heroes and frontliners of DepEd's mantra of Sulong Kalidad. Our dear partners in education who have given immense support to our schools, we did not only push through with the school year. We made sure that our children receive quality learning in the face of these trying times. Strengthening the quality education amid the COVID-19 pandemic is not simply about the use of various distance learning delivery modalities. It speaks about the essentials that you continuously embody, such as your generosity and dedication for education. To encapsulate it in one word, it speaks about our common goal to provide the learning opportunities for our children amidst these trying times. Many years and decades from now, our dear batch 2020-2021, when you will look back at this day of your graduation, completion ceremony, or recognition day, you will most certainly remember it with the most unique memory. For one, your day will probably be recorded in perpetuity because it happened in a virtual ceremony. Please do not look at this as a scarcity, but rather as a living testimony of your ability to rise above any adversity. Congratulations, and may God continue to bless and guide you. Maraming salamat po. Higit kanino man, ang araw na ito ay araw ng parangal sa ating mga magsisipagtapos. Matapos ang mahabang panahong pag-aaral, nararapat lamang na sila ay buong pagmamalaking ipakilala. Muli ay inaanyayahan ng ating mahal na punong guro, Ginang Arlene M. Matilde, upang ipakilala ang mga batang magsisipagtapos. Mrs. Arlene S. Carlos, Public Schools District Supervisor, Orani District. I have the honor to present to you our candidates for graduation, composed of 220 male and 187 female, a total of 407 students, school year 2020-2021. Maraming salamat po, Madam. Sa pagkakataong ito ay buong karangalan kong tinatawagan ang ating kagalang-galang na tagapamasid Pampurok, Ginang Arlene S. Carlos, upang igawad ang pagpapatunay sa mga batang magsisipagtapos. As Public Schools District Supervisor of SDO Orani Annex, I hereby acknowledge and accept the candidates for junior high school completion and for senior high school graduation after having successfully complied
with the requirements prescribed by the Department of Education for junior high school and senior high school, I am requesting Dr. Roland M. Fronda, CESO 6, OIC Schools Division Superintendent, represented by Mrs. Evelyn V. Mendoza, our Education Program Supervisor in EPP, requesting for confirmation. Maraming salamat po, Madam. Bilang kinatawan ng ating officer in charge, Schools Division Superintendent ng Lalawigan ng Bataan, Ginoong Roland M. Fronda, akin pong tinatawagan ng ating Education Program Supervisor of EPP TLE Department, our District Coordinator, Madam Evelyn V. Mendoza, upang pagtibayin ng mga batang magsisipagtapos at bigyan tayo ng isang mainit na pagbati. By the power vested in me by the Department of Education, through our Schools Division Superintendent Dr. Roland M. Fronda, and upon the certification by our Public Schools District Supervisor, Mrs. Arlene S. Carlos, presented by your school principal, I hereby confirm that you have graduated and passed the curriculum requirements for this school year 2020-2021. You may now enroll in any schools or institutions, public or private, in your next level. Congratulations to all. Maraming salamat po, Ma'am Mendoza. Matapos na kayo ay pakilala at pagtibayin, ilang sandali pa lamang, tunay nga na kayo ay nagsipagtapos na Batch 2020-2021. Upang ipakilala sa atin ang bawat batang nagsipagtapos, akin pong inaanyayahan ang bawat gurong tagapayo sa kani-kanilang hanay. Mula sa Accountancy, Business and Management, sa pagpapakilala ng kanilang mahusay na gurong tagapayo, binibining Mary Carty Gaor. Malugod ko pong pinakikilala sa inyo ang mga kabatang nagsipagtapos sa taong panuruang 2020 to 2021 sa pangkat ng Accountancy, Business and Management, ABM 12. Mga kabataang lalaki. John Albert C. Concepcion, may karangalan. Vince Oliver B. Cornelia, may karangalan. Andre Layton C. Credo, may mataas na karangalan. Wendell T. De Leon, may karangalan. Val Jr. R. Esconde. Paul Anthony S. Javier, may karangalan. Jericho B. Hewson. James Clifford D. Ocampo, may karangalan. Christopher A. Rodriguez. Jo Marie M. Santarita. Patrick Edward O. Tongko. Mula naman po sa mga kabataang babae, Gian A. Abanes. Romalyn S. Belmonte. Laika S. Benaventura, may karangalan. Catherina Kate A. Buensuceso, may karangalan. Julcie May Cabral. Ronice P. Coliera, may mataas na karangalan. Jackie S. Cubacu, may karangalan. Anacel P. Cuenta. Jackie M. De Villa, may mataas na karangalan. Luis Shirish E. Del Rosario, may karangalan. Marjorie D. De La Rosa, may karangalan. Rose M. De La Rosa, may mataas na karangalan. Neil Alexis V. Dean, may karangalan. Marinel A. Melegrito, may karangalan.
Karen M. Mendoza, may mataas na karangalan. April Faye O. Ocampo. Francesca May T. Ocampo. Nicole Tricia May E. Ocampo, may karangalan. Ira M. Pahuyo, may mataas na karangalan. Monica May G. Peña, may karangalan. Ira Mary Y. Roman. Ella May A. Santos, may karangalan. Kathleen Joy N. Sarmiento. Riz May F. Cebu. Rika Joy C. Simbulan, may karangalan. Micaela V. Tadeo, may karangalan. Trisha May S. Tuyo, may karangalan. Kayla May L. Villanueva, may karangalan. Geraldine P. Visda, may karangalan. Michelle John R. Vivar, may karangalan. Maligayang pagtatapos at pagbati sa inyong lahat. General Academic Strand na pinamumunuan ng mapagmahal na gurong tagapayo, Binibining Maylene C. Villarreal. Malugod ko pong pinapakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa taong panuruan 2020-2021 sa pangkat ng GAS 12. Mga kabataang lalaki: Angelo Q. Acuña, Lucky Luis B. Areja, Melvin S. Banal, Robbie N. Buensuceso, CJ Bugay, Francis Cunanan, Emmanuel P. de la Cruz II, may karangalan. Prince Alex L. Enriquez, Mar Lawrence B. Feliciano, Philip B. Giron, may karangalan. Warren E. Manahan, Mark Medwin E. Ocampo, may karangalan. Axel Carl G. Razon, Julian Job C. Simbol, may karangalan. Armon B. Tolentino. Mula naman po sa kabataang babae, Queenie C. Andaw, may mataas na karangalan. Karen Kyle Boro, Francine Oladorin D. Bueno, Trisha May G. Cabral, Zena Marie C. Casquio, April Ann P. Cordova, may karangalan. Azel Andre T. Cruz, Rhea Ella R. Cruz, Jessica Claire R. de Guzman, may mataas na karangalan. Maria Colleen C. de la Cruz, Rain Janelle M. Gavino, Princess M. Lalican,
AJ Rose C. Laurente, Cristel Dixie C. Malyari, may karangalan. Vic Ann M. Pangilinan, Lay F. Santos, Mariel M. Santos, and Michelle Rhyme Sunga. Maligayang pagtatapos at pagbati para sa inyong lahat. Humanities and Social Sciences 1 sa pangunguna ng kanilang masipag na gurong tagapayo, Ginoong Christian Loy R. Moraga. Lugod ko pong ipinapakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa taong panuroang 2020-2021 sa pangkat ng UMS 12-1. Mga kabataang lalaki. Cyril S. Bartolome, Ralph Lawrence B. Bautista, Neil Ashley C. Betero, Josel Capuli, John Rick B. Castelo, Mark Aaron S. De Leon, Mark Angelo S. De Leon, Crimson John D. Flores, may mataas na karangalan. Lloyd Joel B. Francisco, Melvin P. Manalansan, Angelito L. Mangaliman, Norcel Dan Nunag, Gmar R. Padul, Jolly D. Perez, Aisel John C. Kiambao, may karangalan. Felix Gabriel P. Kiambao, Charlie L. Rivera, may karangalan. Mark Justin P. Sibug, Carlo R. Balmoria, may karangalan. Mula naman po sa mga kabataang babae, Alondra P. Ambrosio, Maria Jera A. Bating, Jennifer Angela T. Bernaldo, may karangalan. Micaela I. Buensuceso, Nikki Veronica F. Katakutan, Jonah May C. Comploma, may mataas na karangalan. Jeline R. Corbito, may karangalan. Arlene Allen T. Cruz, Rosel de Guzman, may karangalan. Christine Joy F. Estimo, may mataas na karangalan.
Jameila C. Galang, may karangalan. Stephanie Galyasa, may karangalan. May Ann S. Mangila, may karangalan. Esperanza R. Mariano. Mary Chris Morales. Gladys A. Palomo, may mataas na karangalan. Shaira B. Pinili, may karangalan. Jasmine M. Kiambao, may karangalan. Lorinda C. Ramirez. Christine Joy U. Rodriguez, may karangalan. Raniela Nicole S. Rulyoda. Regina May M. Sagum. Joanna May C. Santos, may mataas na karangalan. Tristel Ann T. Senyora. Maylene B. Sese, may karangalan. Daniela Helena H. Tamayo. Mary Joy S. Yumang. Maligayang pagtatapos at pagbati sa inyong lahat. Humanities and Social Sciences 2 sa pamumuno ng kanilang kapita-pitagang gurong tagapayo, Ginoong Carlo Joseph A. Castro. Buong karangalan ko pong pinakikilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa taong panuruan 2020-2021 sa pangkat ng UMS 12-2. Mga kabataang lalaki, Prince Isaac P. Abraham, may karangalan. Jamil E. Ali, may karangalan. Carlos Miguel F. Bartolome, may karangalan. John Paul Gabriel N. Cruz. Joshua R. De La Rosa, may karangalan. Christian S. Esparagosa. Christian J. M. Pabros. Nathaniel T. Lagidao, may karangalan. Estra Josel B. Manalili. RJ Medenilia. Kyle Peña, may karangalan. Carlo C. Ramos. Jerome S. Reyes, may karangalan. Jeffrey P. Sagum. Hans Boris B. Sanggalang. At Giancarlo Simbalia. Mula naman sa mga kabataang babae, Catherine D. Aguilar, may karangalan.
Jehan E. Ali, may karangalan. Si Tinor P. Ali, Dana Abigail B. Areha, Marion Elanie G. Barion, Sheika C. Briones, may karangalan. Ann Janet L. Buenaventura, may karangalan. China M. Katakutan, may karangalan. Jobilin D. Cruz, may karangalan. Mariel M. Cruz, may karangalan. Cyrene Ann P. Dayaw, Hazel M. De Guzman, may karangalan. Maricris F. De Guzman, may karangalan. Princess Denise D. De la Cruz, Romina Jean P. De la Cruz, Georgia C. De la Rosa, Danica J. Delan, may karangalan. Melinda M. Feliciano, Mary Joy A. Guames, Lovely Lancy Guan, Laila B. Lucinencio, Jaira May B. Lucero, Maureen E. Manalili, may karangalan. Jewel Angela Z. Martin, Nenita E. Martin, Raymin Alexandra M. Martin, Patricia May B. Nugid, Jem B. Rapper, Leia L. Repuerso, may karangalan. Angelica Reyes, Angelica B. Santisas, Crislin B. Sikat. Maligayang pagtatapos at pagbati sa inyong lahat. Science, Technology, Engineering, and Mathematics 1 sa ilalim ng pamamatnubay ng inyong lingkod, Shermin Atienza de Guzman. Malugot ko pong ipinakikilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa taong panuruan 2020-2021 sa pangkat ng Science, Technology, Engineering, and Mathematics, STEM 12-1. Mga kabataang lalaki, Rayanzel C. Angeles, may karangalan. Mark Aldrin B. Asidera, Lance Andre B. Batino, may karangalan. Aldrin Kim P. Cabuello, may karangalan. Angelo E. Camba, Joshua Daniel G.
Casbadillo. Allen Ray F. Janicio, may karangalan. Lemuel Q. Janicio, may karangalan. Patrick Kyle T. Duran. Mark Bernard R. Eugenio, may karangalan. Arman Greg D. Gatus. Christian T. Ginto, may karangalan. Sean Paul S. Hernandez, may karangalan. Jeshel G. Iloco, may karangalan. John Lawrence C. Laksamana. Mark Joseph P. Magat, may karangalan. Nash Rolla S. Marajal. Errol J. B. Mendoza. Kurt Christian Mendoza, may karangalan. Gabriel C. Ordiales, may karangalan. Adrian G. Sibug, may mataas na karangalan. Jonald Henry D. Sumbilio. Denmark N. Vanzuela. Mula naman po sa pangkat ng mga babae, Roxanne P. Balan, may mataas na karangalan. Jamie R. Cruz. Denny Rose M. Daligdig, may karangalan. Ronaline M. Mendoza, may mataas na karangalan. Joey May M. Samaniego. Leia May B. Tronco, may mataas na karangalan. Maligayang pagtatapos at pagbati sa inyong lahat. Science, Technology, Engineering, and Mathematics 2 sa pamumuno ng kanilang magaling na gurong tagapayo, Ginang Abigail M. de Guzman. Malugod ko pong pinapakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa taong panuruan 2020-2021 sa pangkat ng STEM 12-2, mga kabataang lalaki, Andre B. Asano, Osama M. Banyaga, John Mark Brigola, may mataas na karangalan. Emerald B. Brillante, may karangalan. Edward Joseph M. Koskula, may karangalan. Paul Dexter F. de Guzman, may karangalan. Ernest Rodier M. De Leon, may karangalan. Robin N. De La Rosa, Franz Yuan T. Gaor, may karangalan. Mark Jodibert G. Isidro, may karangalan. JB C. Lacaron, may karangalan. Kiel Dominic C. Malyari, may mataas na karangalan.
Nathaniel C. Resultay, may karangalan. Jeremy A. Santiago, may karangalan. Prince Paul I. Villanueva, may karangalan. Vince Cedric T. Vivar, may karangalan. Mula naman po sa kabataang babae, Angela P. Arevalo, Rosita A. Avila, may karangalan. Jenny Rose L. Bersamina, may karangalan. Myra M. Brillante, may mataas na karangalan. Kayla Marie C. Cruz, may mataas na karangalan. Jennifer R. de Guzman, may mataas na karangalan. Maridet Thea S. de la Cruz, may karangalan. Maybelline M. de la Cruz, may karangalan. Christine May D. de Leon, may karangalan. Stephanie J. Manyo, may karangalan. Kate F. Morales, may karangalan. Bulawan P. Muslimen, may karangalan. May Ann Maris T. Palada, may mataas na karangalan. Marifer G. Reyes, Angela Luz A. Sakdalan, may mataas na karangalan. Colleen Rochelle R. Santos, may mataas na karangalan. Maria Daniela B. Sayas, may karangalan. At si Joanna Joy D. Tolentino, may karangalan. Maligayang pagtatapos at pagbati sa inyong lahat. Electrical Installation and Maintenance sa pamamatnubay ng matiyagang gurong tagapayo, Ginang Marites F. Canlas. Malugod ko pong pinapakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa taong panuruan 2020-2021 sa pangkat ng EIM 12. Mga kabataang lalaki. Francis R. Amor, Richard A. Avila, Rene S. Barba, Ronald Brian G. Bernabe, Kel Miguel B. Bernaldo, Clark Robin C. Bringula, Justin C. Bugay, John Carlo M. Calage, Darwin C. Cruz, Dexter C. Cruz, Alfredo Diaz, Maui B. Duran,
Patrick Johans M. Feliciano, Joshua Z. Gutang, Charles John D. Mendoza, Jed Robbins V. Mendoza, John Matthew M. Mendoza, Mark Angelo G. Napile, Drazen Genesis B. Ocampo, Isidro R. Ogalesco Jr., Darren Carl D. Pagyo, Benzi J. E. Reyes, Jerome R. Roberto, Gerald D. Salonga, Kurt Jefferson H. Santos, Wilfredo M. Santos Jr., Paul John L. Simbulan, Richard O. Terrado, Darrell John S. Wenceslao. Mula naman po sa kabataang babae, Joshly Louisa Yandok. Maligayang pagtatapos at pagbati sa inyong lahat. Home Economics 1. Sa ilalim na mapagkalingang gurong tagapayo, Ginang Lorraine G. Velasco. Malugod ko pong pinakikilala sa inyo ang mga kabataang nagsipagtapos sa taong panuruan 2020-2021 sa pangkat ng HE 12-1, mga kabataang lalaki. John Lawrence S. Baltasar, Aris G. Cunanan, may karangalan. Jerwin E. Cruz, may karangalan. Gilbert D. De Guzman, Patrick S. Parales, Rodel Jerome Ledesma, may karangalan. Ronel M. Moscosa, Limuel W. Retamado, Rolito P. Rodriguez, Carl Luis A. Salenga. Mula naman po sa mga kabataang babae, Michelle Ann D. Arreglo, Michelle L. Arenas, may karangalan. Jean Harvey M. Balbiran, may karangalan. Joyce Dayan U. Basto, Samantha Alem Bautista, may karangalan. Rosemary C. Buensuceso, Katrina Paula S. Concepcion, Marilyn M. Consuji, Rosenet M. Cruz, Rosette C. De la Peña,
Luz Paula B. Detoning, John Rose J. Dison, May Ann C. Domingo, Judith A. Escartin, Andre Risa Manalansan, may karangalan, Emery Joy Manansala, Maika Janina P. Manuel, Honey Rose B. Rivera, Ana Marie B. Santos. Maligayang pagtatapos at pagbati sa inyong lahat. Home Economics 2. Sa pamamatnubay ng butihing gurong tagapayo, Binibini, Justine M. de la Peña. Malugod ko pong ipinakikilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa taong panuruan 2020-2021 sa pangkat ng HE 12-2. Mga kabataang lalaki. John Carlo A. Arellano, Eager John Q. Mariano, Nestle C. Pagtalunan, Jason G. Robledo, Eduardo R. Santos Jr., may karangalan, Francis U. Vergara. Mula naman po sa mga kabataang babae, Maris Ann C. Alvarez, may karangalan, Rose Ann P. Briones, Angeline V. Bugarin, may mataas na karangalan, Lorraine Aina T. Chavez, Rica May O. Galano, Eliza J. Gavino, Joyrelie R. Gavino, Rosalie Jenkins, Joylyn L. Liad, Rochelle S. Malyari, Hannah C. Marajal, Jayana M. Mendoza, Jeremy M. Mendoza, Vivian A. Moscosa, may karangalan, Arshel M. Paule, may karangalan, Jocelyn D. Paule, may mataas na karangalan, Griselda D. Kiambao, Jean Mariel U. Kiambao, Jamaica Ramirez, Patricia Ann B. Reyes, Alexis Gail S. Simbol, may karangalan, Shara Kate B. Torres. Maligayang pagtatapos at pagbati sa inyong lahat. Information and Communications Technology Computer System Servicing sa pangunguna ng kanilang maaasahang gurong tagapayo, Ginoong Jeric C. Velasco. Malugod ko pong pinakikilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa taong panuuran 2020-2021 sa pangkat ng ICT 12. Mga kabataang lalaki, Jerome S. Atos, Danjek C. Barino, John Renz
E. Bautista, Billy J. S. Cruz, may karangalan. John Mark Q. Cuarta, Anthony F. Dongon, Joben P. Espiritu, Mark Justin A. Francisco, may karangalan. Predison Mark S. Garcia, Cyrus John S. Herpacio, Stephen C. Idaba, John Marvin T. Ilano, Rodel S. Manabat, Russell A. Mangaliman, Mel Edward P. Mata, John Aaron G. Messina, Christian D. Ocampo, Paul Michael Padilla, may karangalan. Jose Joshua Z. Peña, Sean A. Kiambao, Jonas G. Ramos, may karangalan. Carlson Q. Roman, may karangalan. Joseph Oliver V. Tamayo, Gerald D. Toledo, Alvin J. S. Torres, Lawrence C. Bianson, may karangalan. Michael Jas A. Villegas, Josel G. Biray, Renz Adriel J. Bisda, Patrick C. Bison. Mula naman po sa kabataang babae, Jessa P. Angeles, Jan Marie C. Basangan, may karangalan. Angel Ann D. Belarmino, may karangalan. Pamela R. Enrico, Betsaida R. Gibara, Charlotte P. Legaspi, Normita E. Martin, may karangalan. Daniela May B. Molin, may karangalan. Donabel D. Kiambao, Jaira Rose B. Rojo, Mariela C. Sakdalan, may karangalan. Maligayang pagtatapos at pagbati sa inyong lahat. Shielded Metal Arc Welding na pinamumunuan ng kanilang mapagmalasakit na gurong tagapayo, Ginoong Arnel O. Ayuban. Malugod ko pong ipinakikilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa taong panuruan 2020-2021 sa pangkat ng SMAU 12.
Mga kabataang lalaki. Jomer C. Abalos. Pablo Jr. V. Agulan. Remuel A. Aragon. Mark Joseph G. Bongko. Adrian L. Cabacaba. Manuel B. Capuli. John Lloyd Carlos. Lawrence Anthony R. Cervantes. Ernesto III G. Claudio. Raymark E. Cruz. Jewel R. Danau. John Mark P. De Mesa. Angelo T. De la Cruz. V. Raisin L. De la Cruz. JP P. Jano. Francis M. Dizon. Justin Ron M. Esguera. Senil N. Espinosa. Bien John B. Gantang. John Christopher N. Gardose. Crispin P. Gavino. Reniel L. Gidayaw. Erwin N. Gloria. Arvin J. G. Hale. John Kennedy P. Lacaron. Jonathan B. Matus. James Tyrone M. Mendoza. Randall Miko G. Mendoza. Mark Christian M. Mendoza. Miko Justin I. Nilio. John Mark V. Ocampo. Arnel S. Ombrog. Romel S. Ortega. John Ray M. Palma. Jimuel R. Uno. Izon John H. Raimundo. John Andre A. Raimundo. Jefferson S. Reyes. Justin Bert G. Reyes. John Carlo L. Rodriguez. Michael C. Rodriguez. John Vincent B. Roque. Jovert P. Roque. John Lemuel H. Saraga. Carlo Francisco I. Yumang.
Mula naman po sa kabataang babae, Edlin L. Cruz, Ann Lorraine de Jesus, at Mariela A. Swing, may karangalan. Maligayang pagtatapos at pagbati sa inyong lahat. Maraming salamat po sa ating mga gurong tagapayo. Sa pagkakataong ito, atin pong kilalanin ang mga batang nagkamit ng karangalan. May karangalan. Prince Isaac P. Abraham, Catherine D. Aguilar, Jamil E. Ali, Jehan E. Ali, Mariz Ann C. Alvarez, Rayanzel C. Angeles, Michelle L. Arenas, Rosita A. Avila, Jean Harvey M. Balbiran, Samantha Alem Bautista, Carlos Miguel F. Bartolome, John Marie C. Basangan, Lance Andre B. Batino, Angel Ann D. Bellarmino, Jennifer Angela T. Bernaldo, Jenny Rose L. Bersamina, Sheikha C. Briones, Anjanet L. Buenaventura, Laika S. Buenaventura, Endel T. De Leon, Luis Shirish E. Del Rosario, Emmanuel P. de la Cruz II, Maridet Thea S. de la Cruz, Maybelline M. de la Cruz, Joshua R. de la Rosa, Marjorie D. de la Rosa, Danica J. Delan, Neil Alexis V. Dean, Allen Ray F. Janicio, Lemuel Q. Janicio, Mark Bernard R. Eugenio, Mark Justine A. Francisco, Jamila C. Galang, Stephanie Galyaza, Franz Yuan T. Gaor, Philip B. Giron, Christian T. Ginto, Sean Paul S. Hernandez, Jeshel G. Iloco, Mark Jodebert G. Isidro, Paul Anthony S. Javier, JVC Lacaron, Nathaniel T. Lagidao,
Rudel Jerome Ledesma, Mark Joseph P. Magat, Cristel Dixie C. Malyari, Andre Riza Manalansan, Maureen E. Manalili, Mayan S. Mangila, Stephanie J. Manyo, Normita E. Martin, Marinel A. Melegrito, Kurt Christian Mendoza, Daniela May B. Molin, Kate F. Morales, Vivian A. Moscosa, Bolawan P. Muslimen, James Clifford D. Ocampo, Mark Medwin E. Ocampo, Nicole Tricia May E. Ocampo, Gabriel C. Ordiales, Paul Michael Padilla, Arshel M. Paule, Kyle Peña, Monica May G. Peña, Shaira B. Pinili, Azel John C. Kiambao, Jasmine M. Kiambao, Jonas G. Ramos, Carlson Q. Roman, Leia L. Refuerzo, Nathaniel C. Resultay, Jerome S. Reyes, Charlie L. Rivera, Christine Joy U. Rodriguez, Mariela C. Sakdalan, Jeremy A. Santiago, Ella May A. Santos, Eduardo Jr. R. Santos, Maria Daniela B. Sayas, Maylene B. Sese, Alexis Gail S. Simbol, Julian Job C. Simbol, Rika Joy C. Simbulan, Mariela A. Suwing, Micaela V. Tadeo, Joanna Joy D. Tolentino, Trisha May S. Tuyor, Carlo R. Valmoria, Lawrence C. Vianzon, Kyla May L. Villanueva, Prince Paul I. Villanueva, Geraldine P. Visda, Michelle John R. Vivar, Vince Cedric T. Vivar, may mataas na karangalan, Queenie C. Andao, Roxanne P. Balan,
Angeline V. Bugarin, John Mark Brigola, Myra M. Brillante, Ronice P. Coliera, Jonna May C. Comploma, Andre Leighton C. Credo, Kayla Marie C. Cruz, Jessica Claire R. De Guzman, Jackie M. De Villa, Rose M. De La Rosa, Christine Joy F. Estimo, Crimson John D. Flores, Kiel Dominic C. Meliari, Karen M. Mendoza, Ronaline M. Mendoza, Ira M. Pahuyo, May Ann Maurice T. Palada, Gladys A. Palomo, Jaslyn D. Paule, Angela Luz A. Sakdalan, Pauline Norshel R. Santos, Joanna May C. Santos, Adrian G. Sibug, at Leia May B. Tronco. Ang institusyon ng paaralan ay hindi matatawag na institusyon kung wala ang mga guro. Mga gurong walang sawang tumutupad sa kanyang sinumpaang tungkulin. Napakapalad ng isang paaralan kapag ito ay nabiyayaan ng mga gurong inuuna parati ang kapakanan ng mag-aaral higit sa kanyang sarili. Mapalad ang ONHS. Palakpakan nga po natin ang ating mga guro. Ngayong araw ay atin pong kikilalanin ang natatanging guro ngayong taon na nagpamalas ng husay at dedikasyon. Ang atin pong pagpaparangal sa ating dakilang guro ay igagawad kay Ginoong Aldrin Y. Teleron. I've never been the one to raise my hand. That was not me. And now that's who I am. Because of you, I am standing tall. My heart is full of endless gratitude. You were the one to guide me through. Now I can see, and I believe it's only just beginning. This is what we dreamed about, but the only question with me now is, do I make you proud? I'm stronger than I've ever been now. Never been afraid of standing out. Do I make you proud? I guess I've learned to question is to grow, but to still have faith is all I need to know. I've
I've learned to love myself in spite of me, and I've learned to walk the wall that I believe. This is what we dreamed about, but the only question with me now is, do I make you proud? I'm stronger than I've ever been now, never been afraid of standing out. Do I make you proud? Everybody needs to rise up. Everybody needs to be loved, to belong. This is what we dreamed about, but the only question with me now is, do I make you proud? Do I make you proud? I'm stronger than I've ever been now, never been afraid of standing out. Do I make you proud? This is what we dreamed about, but the only question with me now is, do I make you proud? I'm stronger than I've ever been now, never been afraid of standing out. Do I make you proud? This is what we dreamed about, but the only question with me now is, do I make you proud? Sa pagkakataong ito, atin pong masasaksihan ng isang pagbati ng pasasalamat ang nagkamit ng may mataas na karangalan na siya ring kumakatawan sa mga batang nagsipagtapos batch 2020-2021 mula sa pangkat ng Science, Technology, Engineering, and Mathematics 2, Colleen Norshel R. Santos. Sa aming mga minamahal na mga tagapanood, sa aming kagalang-galang na punong guro at mga guro, mga magulang at aking mga kapwa mag-aaral, isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Isang malaking karangalan na ako ay mabigyan ng pagkakataon na magpasalamat sa lahat ng mga taong naging bahagi ng ating pagtatapos. Magkahalong saya at lungkot ang aking nararamdaman sa mga sandaling ito. Kalungkutan, sapagkat hindi tayo personal na magkakasama sa napakahalagang araw na ito dulot ng pandemya na patuloy nating nararanasan sa ngayon. Gayunman, lubos ang aking saya dahil sa wakas, natapos natin ang isang mahalagang kabanata sa ating buhay na puno ng tagumpay bilang mga mag-aaral. Nais kong pasalamatan ang aking mga kapwa magsisipagtapos. Salamat sa masasayang alaala at karanasang sama-sama nating nabuo at binuo. Taos-pusong pasasalamat ang aking inihahandog sa aming mga guro. Maraming salamat po sa walang sawang pagtataga, pag-aaruga, at pagbabahagi ng kaalaman sa amin ng mga kapwa ko magsisipagtapos. Lubos ang aking pasasalamat higit sa aming mga magulang na unang nangarap para sa amin. Maraming salamat sa walang sawang pagmamahal at pagpapagal upang tugunan ang aming mga pangangailangan. Kayo ang tunay na bayani para sa amin. Maraming salamat po. Ngayon, higit sa ano man o kanino man, maraming salamat sa Diyos na naging sandigan natin sa lahat ng pagsubok ng buhay. Mabuhay tayong lahat, pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Maraming salamat, Colleen. Ang nagsimula ng maayos ay nagtatapos ng maayos. Malugod ko pong ibinibigay sa inyo ang mahusay at responsableng Assistant School Principal 2 ng Senior High School, Ginoong Arsenio N. Onggoco Jr. sa kanyang pangwakas na pananalita.
Isang malugod na pagbati sa mga magsisipagtapos sa taong ito. Kayo ang ika-5 batch na magtatapos sa ilalim ng K-12 programa ng Kagawaran ng Edukasyon. Kayo ang ika-2 batch na sumailalim naman sa tinatawag natin na lockdown. Higit sa lahat, kayo ang batch na produkto ng kumulang 2 taon na apektado ng pandemic na ating nararanasan ngayon. Alam nating naging napakahirap ng pinagdaanan ng bawat isa. Hindi natin alam kung ano ang magiging takbo ng edukasyon bago pa man dumating ang unang araw ng pasukan. Hanggang italaga ito ng ating Pangulo sa pamamagitan na rin ng ating kalihim na si Secretary Leonor Briones na tuloy ang edukasyon. Tama, tuloy ang edukasyon, tuloy sa paghahakot ng kaalaman kayong mga kabataan. Hindi huminto ang mundo ng edukasyon sa kabila ng banta ng epidemya. Patuloy pa rin pinalalago nito ang inyong pagkatao hanggang makamit ninyo ang inyong mga pangarap. Sa puntong ito, ating pasalamatan ng mga taong naging daan, marating natin ang bahaging ito ng ating buhay. Sila ang mga bagong bayani ng ating buhay na nagtaguyod ng edukasyong ito. Ang ating pamahalaan, mula nasyonal hanggang lalawigan, hanggang bayan, sa ating Pangulo, sa ating Gobernador, sa ating Mayor at maging opisyal ng barangay. Sila ang tumulong upang magkaroon tayo ng magagamit na materyales tulad ng module mula sa production machine hanggang sa bond papers, ink, maging ng mga gadget tulad ng tablets. Ang ating mga guro, sila ang nagpagod at nagpuyat upang gumawa ng laman ng module na pinagmulan ng inyong kaalaman. Sila ang tumawid sa gitna ng banta ng epidemya. Mapasakamay lamang ninyo ang mga araling ito. Sila ang mga tumanggap ng sakit, hirap ng katawan. Marating lamang ninyo ang puntong ito kasama ng mga matataas na opisyal din ng paaralan. Ang ating mga magulang, umaalalay sa inyo, tumutulong sa bawat gawain, naghahatid at nag-uuwi ng module sa paaralan, ang tagasagip ng inyong pangangailangan. Ang mga tao sa pamahalaan, sa paaralan, sa tahanan, sila ang inyong mga bayani. Katulong natin lahat upang pandayin ang ating isipan, bigyan ng malinaw na kinabukasan at inihahanda laban sa pandemya. Sila ang ating sandigan, ang tumayo at tumatayo upang maging matatag ang kalidad ng edukasyon at humarap sa hindi nakikitang kalaban. Sa inyong lahat, maraming salamat po. Ang amin pong papuri sa lahat ng inyong kontribusyon sa edukasyon ng mga kabataang ito. Sa mga magsisipagtapos muli, congratulations, pagpalain tayo lahat ng Panginoon. Maraming salamat po, Sir Archie. At dito po nagtatapos ang ating palatuntunan ngayong araw. Muli, ipinababatid namin ang aming taos-pusong pasasalamat at pagbati sa inyong lahat. Ako po ang inyong guro ng palatuntunan, Ginang Shermin Atienza de Guzman. Maraming salamat po.